Hello, good morning, Josephine Channel. Hello, sis. Good morning to you. Welcome to my humble place. Magpi-play ako ng mga videos nyo, guys. Thank you so much, sis Josephine. Naka-live ka po ba ngayon? Good morning to my friend, sis Josephine. On the way to your channel, hindi pa, mamaya pang 8 a.m. sa Pinas. Alright, sige sis Josephine, magtatambay yung isang angel ko sa'yo mamaya. Ito, pupunta na sa iyong channel, sis Josephine. The last day I have Ito, playing your puro dahon. Latest video, sis Josephine. Oh, nasa harang ako, sis Josephine. wait, how Kagigising mo. Kami din, gumising ako kanina mga 5:30. Oh my God. Wala kasing pasok mga bata. Dahil gawa ng signal number 3 daw, pero maaliwalas naman ang labas namin. Sana hindi na lang matuloy ang bagyo kasi kawawa yung mga nag-harvest ng mga palay ngayon. Ayan, naka-play na sis Josephine. May harang siya na 56 seconds. Level 1. Oo, kawawa kasi nag-harvest season na ngayon eh. Harvest time na ngayong simula ngayong buwan. Kawawa. Maraming naghabol na pero hindi sila makabilad. Alam mo naman dito sa probinsya, walang automatic na dryer. Diyan lang sa tabi ng kalsada o kaya bakuran sila nagbibilad ng mga palay. Dito kami sa Abra, sis Josephine. Taga-Abra ako, dito sa Cordillera Administrative Region. Katabi namin ang Vigan City. Kaya yung premiere ko kagabi is Vigan City. Dito kami sa Abra naman. Walang dagat dito, puro kami kabundukan. Hi, Kabsat Bet. Thank you so much, Kabsat Bet. Ikot-ikot ng live. Oo, kasi brown out, sis Bet. Grabe. Ang ganda pa naman ng baso ko. Mamaya-maya after siguro 30 minutes o 40 minutes yun, nag-brown out. Hindi ko na naantay. Madaling araw na bumalik ang ilaw. Yung anak ko naman sa Ilocos Norte. Oo, mas malayo sila. Sis Josephine, mas malayo ang norte kaysa dito sa amin pagkagaling ka ng Manila. Umikot ang aking live stream kagabi dahil nagka-power interruption, bigla na lang umulan. Siguro nagpe-prepare yung abreko na sa malakas. May signal number 3 na po kami dito sa Abra pero maaliwalas pa naman ang paligid. Sana hindi na lang ituloy ang ulan. Kasi kawawa. Maraming mas kawawang mga farmers. Sis Beth, nasa bahay mo po ako. Yan.
one for you. Hi, Lornsky! Ning Lorns! Thank you so much, Ning Lorns. Nagpe-play ako ng mga videos, Ning Lorns. Sige, sasama kita. First time pumasok sa live mo. Oo nga! Ang live ko, nagngangaw-ngaw lang. Hindi ako marunong kumanta. Baka umalis kayo agad pagka nakanta ako. Ito na lang, playing na lang ng mga videos ang ano ko. Sis Josephine, tapos na ang iyong puro dahon. Ito na, second video na sa'yo, Sis Josephine. Maghahanap ako ng mas mahaba. Itong practice pa more, mas mahaba. O may harang, Sis Josephine, 59 seconds. Good morning sa'yo, Sis Ning Lorn, TV12. Alright, sige, pupuntahan natin yan. Anong oras ka naman magla-live, Sis Lorns? Magtatambay yung mga ninja natin. Ayan, second video sa'yo, Sis Josephine. Thank you so much, guys, sa patamsak dyan. Ning Lawrence on the way. Ay, naka-live pala sis. Sige, dito na lang. Ay, tapos ka na pala mag-live. Kala ko naka-live na si Sis Lawrence. Ito na lang highlight sa'yo, Sis Lawrence. 5 minutes. Miss Jones, I'm Phil too. Hi, Miss Jones. How are you? Good morning. Welcome to the Philippines. Welcome to Abra. Wow, another tamsak. Salamat. Bigyan natin yan ng moderator. Thank you so much. Ito yung main ko, ate. Opo, naka-play na po ito. Kasi, 'di ba kay si Sir Charles ka? Hindi kasi ako member doon, pero ayun, nagpapaambon. Hindi pa ako naka-member. Saka na lang pag monetize na ako, magpapa-member ako sa inyong lahat. Challenge ko muna ang sarili kong maging monetized bago magpa-member. Hindi pa ako member ni isa. Nag-struggle pa ako naghahabol pa ako ng 300 watch hour more. Ay, hindi ka pa pala money, sis. Kala ko monetize na kayo lahat doon. Pero mababait yung grupo ni Sir Charles. Sila Sis Res, sila Miss Judy, si MJ. Ayun yung mga madalas kong napapasukan. Hindi ko pa yata ikaw napasukan ng live stream eh. Kasi madaling katatapos mo lang yata kanina. Oo, 300. Ako 300 watch hour. Umuurong kasi. Miss Jones, anak pa lang ako. Ay, Miss Jones, alright. Nag-sub ako. Oh, salamat. Ano po ang main channel nyo, Miss Jones? Thank you so much. Maraming salamat po sa inyo. Ito, maganda kay Sis Josephine.
may making siya ng ano, gumagawa sila ng mga jars. Kaman ni depan DJ isa sa ampuhar din. Oh my God, anak magkagano'n ka sa... Hinidap mon? Morning ka pala, morning at gabi ako live sis. Doon kita nakikita sa tatay borders. Ako kasi, maski sa offices, kung coffee break, whitey na agad. O kaya kung ano, maluwag naman, sumisilip ako. Sumisilip ako sa mga nagla-live stream. Nasaan na yung ano ito? May harang ulit sis Josephine dito sa clay making mo. Clay jar making. Second tamsak, sis Ning Lorne dito, third tamsak dito sa yung latest highlight. Okay lang, libangan lang. Sige ate, bangon na po ba muna. Sige sis Lorne, salamat sa patamsak mo dyan. Mapupuntahan rin kita sa sa live stream mo. Ako nag-update lang, naghabol lang muna kasi naputol yung live stream ko kagabi dahil nagka-power interruption. Oo. Hi Sir, the Borton channel. Thank you so much for... How are you, Miss Jamie? Yes, I'm still catching up my watch hour. I still need 300 more. 300 watch hour more to go. Thank you so much, the Borton channel, for the support. Sam Globes. Hey, everyone! Your Globes friend is here. Hi, Sam. May I know what is your main channel again? Because I have so many friends. I cannot memorize. Apay, ganun na ito. Aso ka na ito yun. Tumakki mandetan ah. What globes do you have at home? I don't know. Hardin are the only two. At home, I have disposable globes only. The one plastic globes when you eat. I use it when I need to, I need to cook by hands. I prepare food by hands. I need to use that plastic globes. Why are you asking so? My friend Sam Globes, nice to see you here in my live stream. The Borton channel, I will play your video, my friends, my sir. The Borton channel is so nice. While you are live streaming, would you wear the disposable gloves or both hands for me? While you're live streaming, you're live. I cannot wear because I'm typing. It will be madulas. When you wear gloves when typing, it won't be suited.
The Burton channel, I'm here in your house, my friend, my sir. Cat and mouse. I'm playing the cat and mouse. Playing that cat and mouse. Miss Jamie, I will stay and watch the live stream if you wear the... I cannot wear the disposable. Because when I wear it, it will be very slippery. I cannot type. I'm so sorry, my friend. I will wear later when I prepare food for breakfast. Why you love so much globes, my friend? That's why your name is Sam Globes. All right. I understand, my friend. You're too much in love with the sun globes. Is that your main channel, my friend? So I can also support if you want to. Join me, you want. Second video ning Lawrence. I am playing your second video. Welcome to my live stream, my friend Sun Globes. You really love globes. That's why your name is Sun Globes. Miss Jamie, because I only stay and watch live stream because people wearing the disposable gloves on both hands and keeping out on both hands. Just for me while you're live as well. Why? You cannot see when I wear the gloves because, you know, I'm typing. Sisning Lawrence, I'm in your second video, my friend. But I really appreciate it, Mr. Sam Globes, because you're here in my live stream this morning. I have a very good friend named Sam Globes. All right, yes, Globes. I love Globes as well. Yes. Why? May I know, please? I just encountered, just like you, that you really loves Globes. May I know, my friend, why? Do you really love globes? The Burton channel, cat and mouse are playing. This is a so nice video, my friend. The Burton channel. Miss Jamie, because if people wear disposable gloves on both hands and keeping it on both hands, I will stay watch. But my friend, how can I type when I'm wearing gloves? Please understand me also, my friend. I cannot. It won't be very hard for me to type, my friend. You know, I'm typing. It won't be very hard for me, my friend, when I'm going to wear the gloves. But the plastic gloves I have there in the kitchen is so nice. It is very, you know, useful when you prepare foods using instead of using your bare hands, you need to wear that disposable gloves. Hi, Joy Alabre. Hello, good morning to you, my friend Joy. I'm gonna give you a jacket. Thank you so much, my friend. Joy Algabre. Sis Joy, is that your main channel, my friend? Pupuntahan kita. Alright, the Burton channel just finished watching your cat and mouse, including fully watch the ads, my friend. Good morning to my friend, the Joy. I have the Joy in my live stream this morning. Sis Joy, on the way to your channel, my friend, Sis Joy. You have, may I read your profile? Sis Joy Algabre.
has 377 subscribers and 79 videos. Alright. Sis, I think baby pa itong channel mo, Sis Joy. Sige, may play ko itong latest mo, 13 minutes playing. And then I'm gonna sub. Ididikit ko to sa'yo after. Salamat, Sis Joy, sa iyong pagdalaw sa aking live stream. First time ka, no? Ito yung latest mo. Pina-play ko. Mega love shout out to you, host. Thank you so much. And mega love shout out also my friend Joy. Starting today, I have a friend named Joy Algabre. All right. My friend Sam Globes. We have a friend here named Joy. Let us welcome my friend. Let us know if she has a gloves. Yes, Sis Joy. First time po. First time kasi ngayon lang uli ako nag-live stream. Gawa ng, busy-busyhan. Busy-busyhan tayo. Dalawa ang piplay ko sa'yo, magkasabay, dalawang channel ang magpiplay sa'yo, Sis Joy. Ito naman, Biko ang probinsya, sinong may gusto nito? Oh, masarap ang Biko, Sis Joy, tsaka mahal na rin dito sa amin. Mahal ang nyog, mahal ang malagkit. Ito rin yung isang magpiplay sa'yo. 2 bananas for you. Ayan, oo, don't you worry. Wala naman ako masyadong bisita. Kaya, play na lang ng play. Sayang naman yung wifi. Mananiningil na naman sila. Ayan, masarap talaga. Ganito pa. Ay, nini-steam nyo pala ang rice, ano? Sa amin kasi niluluto sa, kaldero. And then, tapos habang isinasalang yung, latik. Diba yung gata ng nyug, gagawin hanggang latik. Ang galing. Ako kasi, di ako marunong magluto niyan kasi dapat, diba, halo ka ng halo. Masakit itong Si husband, ang aking husband, ang specialty niya yan, Biko. Dito sa amin, sis, binagkal ang tawag sa Biko. Binagkal sa Ilocano. Parang ganito din. Ang maganda pala, ini-steam nyo pala. Sa amin kasi, niluluto na sa sa kaldero. Oo, mahal din dito. Probinsya dito sa amin, mahal. Alam mo ba ang malagkit dito sa amin? 160 pesos per salok. 2.5 kilos, 160. You are in a booth. Dati yun, wala pang 100. I'm such a pirate. Opo, dapat steam lang po siya para di malata. Sweetie. Pero yung alam mo ba, Sis Joy, yung matatanda, magaling sila magtansya. Yung tubig, gaganyan lang di ba yung, kunyari, ito yung kaldero, ito yung kaldero. Gaganyan lang yung kamay nila dun sa loob. Matatansya na nila yung gaanong karaming tubig para hindi malata ang sinaing na malagkit. 6 tamsak ako dito, Sis Joy, sa Biko mo. Plus 1 banana. Ay, opo, yung lola ko po galing sa ganyan. Oo, ganun lang. Nakikita ko. Gusto ko nga matutunan yun, kaso pinagluto ako, ay basang-basa, nagalit tuloy sa akin. Simula noon, ayoko nang subukan. Susubukan ko siguro, konti lang. Pero sila, salop-salop kung kung nagluluto. Ayan, bell all ko na sa'yo. 1 banana for you, bell all na dito. Yung 13 minutes mo, nagpe-play pa.
Dan bell all ako dito sa biko mo. Yan yung si Jamie ang nagdikit. Ito naman isang alagad ko ang magdidikit sa'yo. Ito naman. Saan pala province nyo po at ang sa akin naman ay Cebu. Welcome. Nakarating ako dyan sa Cebu. Dito kami sa Ilocos, Abra, Northern Luzon kami. Kung saan dito si BBM, ang ating presidente na Ilocano din. Ito, ang magpi-play sa'yo, ito naman. Mahal ang bilihin. Bale, dalawa ang nag-play nito sa'yo. 3 bananas na sa'yo, Sis Joy, pangdagdag lang. Di bale, itong mga ninja ko, pag nakita kang nagla-livestream din, susugod yan. Basta may time lang. Yan, don't you worry, welcome po. Ayan. Dalawa ang nagpe-play yan sa'yo. I will help you draw. Welcome, Sis Joy, no problem. Itong si support ang nag-play sa'yo. Ito. Bibi, Kay Girwarin. Ito, magaling kayo. Dito yung abay ko. Ayan, nagpe-play. Inon ko yung sound. Wala yan naman yata music ito. Ayan, yun. Kung naririnig mo, nagpe-play siya. Wait, come here. Cebu, may friend ako dyan sa Cebu, si Chona Adventure Vlog. Mabait din yun, monetize channel lang niya. Sumayaw sila doon sa Sinulog. Hindi kayo balitangan. Ako, Sis Joy, 1 year na ako sa YT, pero hindi pa ako na-monetize kasi hindi ko ito, noong first 6 months, hindi ko ito sineseryoso. Hanggang may friend na nag-encourage na lang, sinama ako sa mga team. Ayan, sa'yo yan. Inoon ko yan pagka walang music kasi syempre napapalo tayo pag walang music. Maganda daw siya sa Cebu. Isa sa mga bucket list ko na gustong puntahan ang Cebu. May seminar sana ako dyan sa Cebu noon, hindi lang natuloy. Kasi bagyo, may bagyo. Thank you, Sis Joy, sa pagdalaw sa akin. Salamat na rin sa patamsak mo dyan. May 3 banana kas for me. Dikitan mo tong main channel ko, Miss Joy, or maski yung short video lang, tapos magbakas ka lang doon para mabalikan kita mamaya. Ay, di ba, lista ko na lang pala. Mabalikan kita. Gamit ang main ko. Algabre. Ayan, naglista na ako. Disdak yan, sisi. Ala. Oo. Ayan, nilista na kita. Ay, mag-aaway na yung 2 bulinggit ko. Kagigising lang yan. Wala kasi silang pasok, sis. Pero tignan mo, maliwanag naman ang ang paligid do. Walang pasok. Signal number 3 daw. Pero sana, maski ganyan, wag na lang sana ituloy ang bagyo. May signal na... Hi, Sis Shona! Good morning! Opo, Sis Shona, daan ka lang. Sige. Kasi I'm sure magla-livestream ka ng 7, di ba? Sis Shona, may taga Cebu din. Si Joy Algabre. May bago akong kaibigan ngayon, Sis Shona. Si Joy Algabre. Taga Cebu din daw siya. Ito yung sinasabi ko sa'yo, Sis Joy, si Ma'am Chona Adventure Vlog, taga Cebu din. Sis Beth, second video mo, ito, ipi-play ko. Sis Chona, ayan, ang taga Cebuana kong kaibigan na mabait.
Ayan, si Sis Joy, Ma'am Chona. Nagkukwentuhan kami kanina. Piniplay ko yung video niya kasi baby pa. Sis Joy, pwede mo puntahan si Ma'am Chona Adventure Vlog mamaya. 'Di ba Sis Chona, mamaya mga pa 7 ka or 7 ka magla live stream. Ayan, puntahan mo yan si Sis Chona, parehas kayong taga Cebu. Mabait din yan. Maraming tao sa kanyang live stream. Pag siya ang Hi sis Helen. Diyos ko Lord, alam mo ba pagkatapos ng premiere ko kagabi, nag-brown out. Tuloy, wala na din ako nakabalik. Trinay ko mag-live stream panghabol, pero wala na. 30 minutes lang yata yun. Nag-brown out, ganyan dito sa amin. Sabi signal number 3, pero ito sa awa ng Diyos, maliwanag naman ang nasa paligid natin. Kaya, thank you Lord, kung hindi man matutuloy ang ulan, maraming salamat na lang din. Maraming salamat kung hindi matutuloy. Ay, natapos ko itong magandang pagmasdan ang view dito sa harbor, nakaka-relax. Mambet, kaso tumalon, hindi ko naman to na dikitan man lang. Ito na lang, walking tour at Nathan Road. Nasa harang ako, Sis Beth. Second video mo ito. Still playing pa rin po, mahal ang bilhin. Sis Joy. Pag maabutan ko po, may pasok po. May pasok ka. Oo. Minsan si Sis Chonang nagla-live stream din ng gabi. Ayan si Ma'am Beth Madayag. Mabait din yan. Ilocana din kagaya ko. Kag Ilocana ka, di ba, Ma'am Beth? Maraming tao din sa live stream niya. Yan si Ma'am Beth. Kasi sa akin ko, konti lang. Yan, mabait yan si Ma'am Beth. Pwede mo yan dikitan. Beth Madayag. Tanggalin mo lang yung secretary. Yun yung main niya. Siguro kagagaling lang si Ma'am Beth sa kanyang live stream. Ito, Sis Beth, naghaharang. Ayan, matatapos na ang iyong mahal na bilihin. Balit, pangatlong banana ito, Sis Joy. Kahit saan, mahal ang bilihin. Lahat na lang dito kinikilo na. Bell all, Sis Joy. Third sa pangatlong ninja to. Hi! Andito si Sir Manlebs. Good morning. Ay, Ilocano pala si Sir Manlebs. Nagananad kami kabsat dito. Kakaasi dagiti farmer sapay karkararag mi nga rod nga sapay kumata. Haan nga matuloy ni Bagyo Marce. Kasi kasalukuyan silang nagre-reaper, nag-harvest ng kanilang palay. Pati nga yung mga namin mga palayan namin. Pero yung sa amin delays kasi sila nagtanim kaya hindi pa due for harvest sa December pa yata. Dito lang sis, opo Sis Helen. Naku, sayang madanuman. Di daduma pa yun ko, di ba nagsasarunod ti Bagyo ni Christine kani kuha Leon. Diyos ko, nagningisit jay harvest ni kabsat ko, nagningisit jay kuha nangingisit.
Won nga rod. Parang Canada ba yan flag ni sis? Opo, dikitan mo yan si Sir Manlebs TV. Yan yung mga big time YouTuber yan. Mga matagal na silang monetize, sis Joy Algabre yan, si Manlebs TV, si sis Helen Vlog Official. Mga main channel nila yan, sis Joy. Dikitan mo sila tapos pumunta ka sa kanilang live stream. Si sis Helen nagbibigay yan ng banana tsaka watch hour. Gabi yan nagla-live stream si sis Helen. Puntahan mo rin yan. Man ni Sir Manlebs, malay mo, paliparan ka ni Sir Manlebs. Oo, mababait talaga yan sila. Si Sir Manlebs, si Kabsat, at Team Strawberry yan. Si Sis Helen, mabait din yan. Dalawa na ang channel niyan kasi nag-create na ng isa. Malapit na rin ma-monetize yung second channel. Mabait yung mga yan. Nagbibigay sila ng banana tsaka watch hour. Sis Joy, dikitan mo sila. Mas nauna sila sa akin sa YouTube. Mga monetized channel na sila. Pero supportive yan sila. Si Selen on the way. Uy, ako naman ang magpe-play sa'yo, si Selen. Tsaka si Kabsat Manlebs. Magpe-play ako. Singapore Port, Canning Park. Ayan. Naka-play. May harang agad si Helen. Oo, sis Joy, 8:30. Tuwing gabi na si Helen. Dati kasi, 8:30 hanggang 11 yata si Helen ng gabi. Opo, dandikit at tamsak po, Sir Manlebs. Ayan, thank you so much, sis Joy. Pati yan, si Helen, puntahan mo. Kasi sigurado ako, kailangan mo din ng watch hour. Punta ka sa kanilang live stream. 8:30 daw si sis Helen. Si Kabsat Manlebs, bell-all mo na lang si Kabsat Manlebs kasi yan, matagal din yan mag live streaming. Tsaka nagpapaayuda yan. Kasi may pasok siya. Ayan, may pasok ngayon, naka-break time lang. Salamat, Kabsat Manlebs. Thank you so much. Mag-iingat din po kayo dyan sa Canada. Tsaka God bless you po. Ayan, Singapore Port Canning is playing si Helen. Ayan, mapo-fully watch na tong pangatlong video mo, Joy Algabre. Thank you so much. Thank you so much. Regards, opo. Walang pasok mga bata ngayon, sir. Dahil daw sa bagyo. Thank you, sis. Welcome, sis Helen. Thank you so much, sis, sa iyong suporta sa aking watch hour. Every time na pupunta ako sa iyong live stream. Hi! Rokeyas Kitchen. Hello there, my friend Rokeyas. Welcome to my live stream. Welcome to Abra, Philippines. We're in the province of Abra. And the climate now is up for typhoon. How are you? Yes, it's fine. Thank you so much. And is that your main channel, my friend Rokeya? May I know your main channel because I'm giving away free watch hour. Ayan, fully watch na ako, sis Joy. Sa iyong channel, si ano naman ang ipi-play natin? Si Sir Manlebs. Walking tour. Matatapos na rin to, sis Beth. Walking tour. 143rd thumbs up. Kasi minsan yung mga videos, pagka piniplay, pag natatapos na, tumatalon na sa kabilang channel, tumatalon na. Kagaya nito, tumalon na siya.
Si Sir Manlebs naman ang ipi-play natin. Tune in ko lang muna to sis. Prepare lang ako pag-alis din sa work. Maraming salamat po. Support. God bless you more. Alright. Thank you so much my friend Joy. Nice meeting you. Punta ka sa live stream ni si Helen mamayang 8:30. Ako kasi walang oras-oras ang aking live streaming. Basta may chance mag-live stream. 8:30 daw mamayang gabi. Rokeya's Kitchen, you can drop a link, video link, my friend Rokeya, if you wish to have your if you wish to have your video to be played, you can just drop a link, my friend Rokeya's. Kabsat Manlebs, eto, playing your latest. Tito Jun, nag-live stream kan Tito Jun. Hello host. Kasi signal number 3 na daw tayo Tito Jun. Baka wala nang, alam mo ba Tito Jun kagabi, nag-live stream ako ng pagkatapos ng premiere ko, alas 11 na yata yun. Nag-brown out after 30 minutes. Diyos ko Lord, hindi ko man lang siya napaabot ng 1 hour. Mag-live stream ka na, Tito Jun. Baka mamaya brown out na. Sukli na, Sis Joy. Alright. Thank you so much, Sis Helen. Sis Joy. Ayan, isa din sa mabait na tito dito. Si Tito Jun, MTV, Sis Joy. Dikitan mo din siya. Mabait din yan. Tito Jun, ayan si Sis Joy Algabre. Bago kong kaibigan na na-meet ngayon. Taga Cebu siya. Kababayan ni Chona Adventure Vlog. Mag-live stream. Oo, pwede na siya mag-live stream kasi nasa 300 plus. Try mo na Sis Joy Algabre mag-live stream. Kasi yung banana, kusa na lang dumarating yan pag nag-live stream ka. Lalo na pag kahit ano, napakulo na gusto mo, pwede kang magbigay ng kagaya nito, ayuda, mga ganun. Mega love shout out Kabsa, Tito Jun, maraming salamat. Manlebs still play your scenic walking tour of Stanley Park, Vancouver, Canada. Walking around at Nathan Road, full watch na ako, Sis Beth. Tito Jun, puntahan kita sa channel mo. Papanoorin ko yung hindi ako naka-attend ng si Tito Jun, hindi ako naka-attend ng premiere mo. Kasi may pine-prepare kaming seminar sa Baguio. Diyos ko, nagkakagulo. Yun ang trinaba ako. Ito, Buhay Probinsya, Kuya Jun. Tito Jun, Buhay Probinsya playing. Dan dikit po Sis Helen, MRT short video. Alright, salamat Sis Joy. 100 plus, pwede na mag-live. Maganda mag-live. Naglalakad, maraming viewers. Alright, salamat Sis Helen sa iyong tip. Sis Joy, mag-live stream ka na daw. Pwede na. Tito June, playing your latest. Buhay Probinsya. Ayan, playing. Fully watch na ako, Sis Joy. Magpe-play ulit ako. Pangatlong video mo. Sis Helen, 57 thumbs up po dito sa iyong Singapore and on deck to your second video. Ah, 9 a.m. ka pala. O sige. Di bale naka-bell all ka sa akin. Pupuntahan kita mamaya.
Ito, second video for you, si Helen. Wait for 3 seconds. Ito, mas mahaba. 1, 2, Nasa harang si Helen, second video ito. Alright, second video. I will go to the dungeon and parachute. Another video, sis Joy. Bago ako pumunta sa kusina at start ko na mag ano. Another video for you. Ayan. Nakadikit na rin yan sa'yo. Rokeya's Kitchen on the way to your channel. And they glitch through. Yeah. Sis, after ng live mo, pupunta pa yun, private upload mo in public, ganyan, pag wala pang tayong 1K. Ganun pala. Kabsat Bet, salamat sa iyong pagsusuporta tuwing nagla-live ako, sis Bet. Thank you so much. Okay, yes, kitchen on the way. Give you a black needle. You have a full hour that is a 2 needles. Rokeya's Kitchen playing 7 minutes video for Rokeya's Kitchen. Ganun pala pagka ano, wala pang 1K, pumupunta sa private. Dahil walang pasok, magkukuskus na naman ako at maglinis. Ayan. Sis Joy, another video, third thumbs up from the host. And also everyone for Sis Helen, that is may 89 thumbs up na, pang 90 at si host plus 1 banana, Sis Helen. Alright, ako naman magbibigay sa'yo ng banana mo. Nakakatuwa naman. Nakakatuwa kasi mag-ayuda. Another round ako ng video play. Salamat kapatid Kabsat Bet, salamat. Pag nag-live stream kayo mga monetized channel, Ma'am Bet, Sis Helen, susukli ako sa mga paharang. May nagturo sa akin paano magpaharang. Pero yung nagturo sa akin paano magpaharang, gusto niya every 3 minutes, pero hindi naman ganun lagi pala. Minsan po 7 to 10 minutes bago lumabas yung harang. Balik na lang, babawi ako sa mga paharang na lang. Habang ako'y mamaya, pag kayo ay nag-live stream.
Si Kuya Jun, namimitas ng ano, ng sigarilyas ba yan, Tito Jun, o singkamas? Masarap yan sa kamangig. Oo, si Selen, gusto niya every 3 minutes. Sininay ko naman yung every 3 minutes niya. Wala naman. Nasasayang naman yung ikot ng ikot yung ano, yung laptop. Kaya sabi ko sa kanya, no sir, it's should be 5 to 10 minutes, sabi ko. Oo, ayun, ganun pala. 6 minutes pala pinakamabilis. Sis, bye-bye na for now. Alis muna ako. Enjoy your live streaming, Sis si Jamie. Thank you so much, Sis Joy. Nakaplay yung isang walang pasok, magkukuskus. Ayun. Salamat. Punta ka sa mga ano ha, sa mga live stream nila pag may time ka. Si Tito June, si Sis Helen. Nagbibigay sila ng watch hour. Tsaka ayuda na banana. Hey! Bakit mo, ito naman, doggy na to. Kinukuha yung shoes ko. Tapos ngangat-ngatin mo. Kawa, doggy ka. Ayan, Tito June, naghaharang na sa buhay probinsya. Ay, 4 minutes, Tito June. I-mute muna natin. 4 minutes ang harang ni Tito June. Congratulations, Tito June. 4 minutes ang harang mo dito sa buhay probinsya. Gustong-gusto nila pala yung ano, ganto, tahimik, buhay probinsya. Sigarilyas yan, host. Pansahog ko ng... Oo, sinasahog ko din yan sa sinigang. May tanim ako dyan sa likod bahay eh. Yung bilinag ko. Masarap yan sa sinigang, di ba, si Helen? May 4 minutes harang ka, Tito June, dito sa iyong buhay probinsya. Congrats, Tito June. Nakamonetize ka na. Monetize channel ka na. Na-receive mo na ba yung Google Pin mo? May Google Pin daw yun, Tito June. Ayan, binakasan ko na, Tito June. Baka kasi tumalon nang hindi ko man lang nababakasan. Ganyan po ang buhay natin sa probinsya. Oo, alam mo ba, Tito June, itong harap ng bahay namin, ang pangarap ko dyan, ano, by next year, ano yun, tatambakan namin ng labog na lupa. Tapos, patatamnan ko yan ng mga gulay. Kasi napakamahal sa palengke ang gulay. Gusto ko yan, yung pinakbet, yung pang pinakbet. Gusto ko yan, itatanim yan, pang pinakbet. Kabsat Bet, maraming salamat, Kabsat Bet. Thank you so much. Bakante ito, magpe-play ako ng another video mo, Kabsat Bet. Ayan, si Selen, natapos ko na yung iyong ML-So. Dahil walang pasok, natapos ko na rin. Si Selen, another round ng video, play. Third video mo, si Helen. Salamat po. Ay, may harang kasi si Helen sa unang pasok ng video. Pero yung iba, host, ginok lang daw nila ako dyan. Bakit? Anong nangyari ba? Masarap din si Tito June, yung singkamas. Paghaluin mo, pagsabayin mo dun sa sigarilyas, ihalo dun sa kamangig, yung root crop.
Hindi ko alam sa Tagalog ang kamangig eh. Kaya hindi ko mai-vlog. Mag-vlog ka dito John, 'di ba? Nagpunta ka na ng Tangadan, lampasan mo 'yon sa Kakaldingan, maraming nadaanan namin yung galing kami vegan, maraming ano, kamangig doon. Hindi ko na i-vlog 'yun, yung kamangig. Si Selen, second another round ng video play. Sisbet, salamat sa tusok ulit, Sisbet. Ayan, makakabawi rin ako sa ano, sa brownout kagabi. Brownout kasi kagabi. Hindi ko tuloy natapos yung maski 1 hour ng live stream ko. Thank you so much sa mga tulong nyo dyan sa akin. Ang tagal naman, sabi nila sa akin dyan. Bakit matagal? Ganun naman talaga. Naghaharang si Sbeth. Ibang angel ang nag-play dito sa latest mo. Kasi ito, nakita ko maraming harang nito eh. Ito na lang ang plinay ko. Matagal sabi nila Tito Jun, pero maraming mahaba ang harang. Biruin mo to, oh. 4 minutes ang harang niya. Isang set lang yun, Tito Jun. Nagharang na rin nung una yun. Still playing sis Helen. Yung another round mo. Parang nakakamad tuloy gumawa ng... Bakit ka naman natatamad na, Tito Jun? Monetize ka na. Dapat sinisipag ka. Wag nang tamarin, Tito Jun. Hayaan mo na lang yung mga minsan, yung mga nakaka-disappoint na tao. Hayaan mo na lang sila. Yung iba kasi, syempre, taga-probinsya sila, alam na nila to. Pero yung sinasabi mong hindi taga dito, na-appreciate nila yan. Ayan, fully watch na ka na, Kabsat Manlebs. O, diba? Dami-dami. Tanim mo ba to, Tito Jun? Hardin. Ano? O, playing, Kabsat Bet, ito. Oo nga po, ang tagal naman, sabi niya, tapos i-chat niya na joke lang daw yun. Ganun, ayaan mo na lang sila, hindi naman para sa kanila yun. At least pinanood nila, di ba? O, matagal, pero at least pinanood nila. Pero yung ang gagawin mo na lang kung ayaw nila, siguro gusto nila mga 10 minutes, hatiin mo na lang. Part 1, part 2. Hayaan mo na, yun na nga, mga politiko natin, kinakalampag pa, hindi wala naman silang deadman na lang natin. Diyan ako umalis sa Reels, Tito Jun. Malapit na ako ma-monetize noon, kaso lang, pagka may nakakasalubong ka, tapos, kinakantsawan, ganun. Diyan ako nadismaya, pero dapat hindi ako nadismaya, nagpatuloy pa rin. Kaya lumipat ako ng YouTube. Dito naman sa YouTube, mas marami akong naging kaibigan, kagaya nyo. Mas thoughtful, mas loyal kasi dito mga kaibigan sa YouTube eh.
kumpara doon sa Reels. Kasi sa Reels, ang daming ano, kunyari, kung maraming views, ano, i-message ka pa nga, hihingian ka pa nga ng pa-Gcash, yung ganun, hindi ka pa nga monetize eh. May nagpalipad lang ng star, sasabihin na, pahingi na. Hayaan na lang natin yung mga yun, basta ako nag-enjoy sa YT. Hinahayaan na lang sila. Hayaan na lang natin sila. Pagpatuloy mo, Tito Jun, ang ganda-ganda naman ng mga videos mo eh. 'Di ba sabi mo may tema ka kung bakit ka kung ano yung mga pinapalabas mong video. Hayaan mo lang sila, Tito Jun. Just keep moving on. Oo, ganun talaga yung mga relative. Alam mo na. Ang tagal, sasabihin nila, oo, matagal, pero ang dami namang harang, Tito Jun. O, biro mo, yung unang harang mo nito, 4 minutes. Gumawa ka pa ng iba. Meron pa nga doon 42 minutes, mga ganun. Mababa pa nga yung ano maiksi pa nga yung 17 minutes. Pero try mo ihati-hatiin. Siguro gusto nila mga 10. Ano. Siyempre, Tito Jun, hindi naman kayo parehas. Ikaw na nga nagkwento sa akin, hindi naman kayo parehas ng ano. Si Tito Jun naman, nagtampo na agad. Siyempre, si Tita, hindi naman, iba naman yung tema niya. Nakikita ko dun kay Tita, more on long videos na nasa average lang ng 5 minutes. Saka mga dance remix yun. Yun kasi yung uso eh. Mga dance remix. Ikaw, ang sabi mo sa akin, di ba? I-feature mo yung Abra, mostly around Bangged. Oh. Nakikita ko nga sa'yo, wala ka pa yatang team, Tito Jun, pero ang dami mo ng views, nakaka-100 ka na, ilang araw lang. Ilang araw lang. Ako may 2 team, 3 team yata. Oh, pero tingnan mo, struggling pa rin ako. Kaya depende rin sa video mo yun. Kagaya nga ng nasabi mo sa akin noon. Why you buy taxi? Oo, yaan mo na lang. Tito Jun naman. Keep on sharing lang ng mga videos. Kamangig, ang gusto kong i-feature yung kamangig, kaso di na ako nakabalik dyan sa ano. Yun ang i-feature mo, Tito Jun, yung kamangig. Tapos, alsumamte, salamagi, naimas. Si Tito Jun naman, ayaw mo na lang. Huwag ka na lang ma-insulto. Ganda-ganda nga ng mga videos mo eh. Saan na ba ito? Fully watch na ako, Sis Helen, doon sa UK. Oh. 148 views. Oh, matatamad ka pa ba dyan, Tito Jun? 148 views in just 16 hours. Oh, ka pa dyan. 148 views na agad. Ibig sabihin, ang daming nag-aabang sa'yo. Team Okra ka pala. Ay, ang galing naman, Team Okra. Parang sa ano, vegetable. Tatamarin ka pa ba dyan, Tito Jun? Biro mo, in just 16 hours, na-upload mo siya. May 148 views ka na. Alright. Congratulations nga sa'yo. Sa isang harang mo kanina, isang harang lang yun, 4 minutes na. Oh. Matatamad ka pa ba dyan? Ayan may bunga-bunga sila. Ang dami naman nitong sigarilyasan.
Kabsat Bet, si Tito Jun, dinatamad na daw. May nagsabi lang mahaba ang video niya. Sabi ko, wag siyang tamarin. Magandang pagmasdan ang view na ito sa harbor, nakaka-relax. Ayan, almost done na ako dyan, Kabsat Bet. Salamat po sa 6 amazing friends ko dito sa nagbabantay sa akin. Thank you so much. Mag-end na ako in 5 minutes, guys. Thank you so much. Kasi I need to go to work. Malilate na naman ako. Nalate ako kahapon eh. Nalate ako ng 30 minutes. Ayaw mo lang, Tito Jun, yung mga ano. Ikaw nga, Tito Jun, maswerte ka kasi monetize ka na. Kaya keep on pushing. Dami kasi dito sa Abra nanonood video ko. Oo nga, tignan mo. Oh, tapos titigil ka. Kamangig, Tito Jun. Uso pa rin ngayon. Tapos ihalo mo diyan. Hindi ko kasi na-feature noon dahil nagmamadali yung kaibigan ko nung dumaan kami sa Kakaldingan, papunta ng Bigan kasi sabi niya, dumaan na tayo dito bumili kasi pagbalik natin gabi na wala na sila. Hindi ko na videohan. Kape tayo, Sis Josephine. All right, thank you so much, Sis Josephine. Hindi ka pa ba nag-live, Sis Josephine? Sis Josephine, ano na lang, 5 minutes, i-end ko na ito. Kasi kailangan ko nang maggayak para sa pagpasok. Mamaya. Ay, iniiwan nyo po ba yung mga pag nagla-live stream? Tapos nakakamit ako ng mga subscribe pag gumagawa. Oo, 'di ba? May ang dami mo na rin subscriber, Tito Jun. Opo, 5 minutes sa mga 7:32. Mag-end na rin ako. Kabsat Bet, dan na ako dito sa nakaka-relax pag masdan. Third video mo ito, Sis Josephine. Ito, magiging expert din ako dito. Wait lang. Ay, ito na lang. Mas mahaba. Itong isa. Kasi 3 minutes lang yun. Ito na lang, 12 minutes. Kung basta sasalang ko to hanggang matapos, sis. May harang siya, Sis Josephine, dito sa kwentuhan. Kwentuhang walang kwenta. Ano ba yun? Kwentuhang walang kwenta. Walang kwenta, sabi mo, Sis Josephine, pero humahakot yata to ng harang. Papatapos pa lang yung video mo, Tito Jun. Salamat, Lalabs. Welcome. Grabe ka sa play. Kwentuhan, walang kwenta. Yun nga yung nakaka-relax. So, tignan mo, corn beef pa to. Tignan mo si Pure Foods pa ang nito, sponsor mo. Bakit kaya itong si Rokea's Kitchen? Kanino ko pa piniplay itong video niya? Ayaw umusad. Oh. Mabigat yung video niya. Kwentuhang walang kwenta, pero humahakot ng harang. Alright. Hanoi yan. Oo nga. 2 minutes na lang mga kapatid at mag-end na ako. Salamat naman sa iyong mga suporta dyan. Kasi kailangan ko pang maggayak. Kakahapon kasi late ako ng 30 minutes sa office. Pinakiusapan ko lang yung guard na alam mo na. Pagkaibigan mo yung gwardiya, alam mo na yun. Friends.
ganyan, maganda host na i-joke. O, di ba, Tito Jun? Oh. Pwede ba tong i-on? Yung kwentuhan nila. Makikimarites tayo sa kwentuhan ni Sis Josephine. Ayan, ayan. Inon ko na. Ako din maya, ante, pasok na din. O, sige, mag-iingat po kayo dyan, Sis Josephine. Tito Jun, ma-disappoint sa mga nagsasabi ng hindi maganda sa video. Hayaan mo sila. Ibig sabihin, tama yung isang vlogger na napanood ko. Pag daw may mga nagko-comment ng maganda o hindi maganda, ibig sabihin tumatama sa kanila yun. Either na kasi ang tao, iba-iba ang judgment. Minsan, positive sila, yung iba naman pessimistic, negative. Kaya depende kung ano ang pagkaintindi nila sa video na ginagawa mo. Tingnan mo itong kagaya nito, example. Si Sis Josephine, sabi niya, kwentuhan na walang kwenta, pero ang dating sa akin, positive naman, di ba? Yung sa'yo, yung buhay probinsya, ang dating sa akin, yung sabi mong kinumentahan nila, hindi maganda, pero ang dating sa akin, okay naman siya. Di ba? Hayaan mo lang sila. Oo, yung comedy, dapat komedyante ka din. Komedyante ka din. Just keep on moving, Tito Jun. Ayan mga guys, matatapos ko nang i-play ang nakasalang na rin sa akin, lang sa akin si kwentuhan na walang kwenta si Sis Josephine, si Rukeyas, kasi si Rukeya, awan ko, napakabagal naman ang video niya. Tito Jun, natapos ko na yung 17 minutes mo. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Kaya nga madaming hindi nagko-comment ng hindi maganda lalo. Oo, doon ako na-disappoint, Sis Josephine, sa Reels. Tsaka hinihingaan ka. Makikita lang nila may mga nagpapalipad ng stars. Hihingian ka na agad. Yung mga ganun. Kung alam lang nila, hindi pa ko pa nga sumahod dun eh. Di ba? Maraming salamat, Tito Jun. Dikitan ko si Tito Jun MTV. Oo, dikitan mo si Tito Jun. Taga-Abra din yan. Alright, Tito Jun, Sis Josephine Channel, Kabsat Bet, natapos ko na sa'yo yung pagre-relax. Ayan. Thank you so much, Sis Helen, Sis Joy Algabre. Dikitan mo tong mga to, Sis Joy Algabre, mga monetized channel na makakatulong sa'yo yan. Maraming salamat. Goodbye everyone. Pinapanalangin ko po ang inyong kaligtasan sa mga kaibigan ko dyan. At ganun din po dito sa Abra na sana hindi na lang tumuloy si Bagyo Marce kasi under signal number 3 na daw ang Abra. Kasi kawawa, lalong-lalo na ang mga farmers. Ang hirap gumawa ng ganyan, tapos ganun sasabihin nila, try nila kung kaya nila. Hindi nga nila kaya, Tito Jun. Hayaan mo na lang sila. Doon ko natutunan sa YT yan. Na i-enjoy. Basta kung i-enjoy mo ang isang bagay, Tito Jun, maski anong gagawin nila, sinasabi nila, dinidiscourage man nila, nagpapatuloy ka pa rin kasi yung passion mo na to eh. Nagiging passion ko na tong YT. Maski nagko-coffee break, dinisilip ko na lang kung sino yung mga kaibigan na nagla-livestream at sinusuportahan, di ba? Ganyan talaga. Bye-bye na, loves. Okay, thank you so much. Bye-bye na po. Maraming po salamat po sa inyo. Alright? At ito na po ang nagtatapos sa aking live stream ngayong umaga bago pumasok kasi 8:30 ang pasok ko. Alright, walang pasok din ng mga bata pero kaming mga government employees may pasok. Alright, yung mga teachers lang yung wala. Maraming salamat po. Ito na, mag-goodbye na, signing off na si Miss Jamie Baliena Channel. Thank you so much. Goodbye everyone and God bless you all.